Hinirang sa pagkapare sina Aaron. Exodus 29 verses 1 to 46. Ganito ang gagawin mo sa paglalagay kay Aaron at sa kanyang mga anak na lalaki sa tungkulin bilang mga pari. Kumuha ka ng isang batang toro at 2 lalaking tupa na walang kapintasan. Kumuha ka rin ng tinapay na walang pampaalsa, bibingkang walang pampaalsa at minasa sa langis, at manipis na tinapay na wala ring pampaalsa at pinahira ng langis. Lahat ng ito'y kailangang iyari sa pinakamainam na hinirang at hininang na trigo. Ilagay mo ito sa isang basket at ihandog sa akin, kasama ng batang toro at ng 2 lalaking tupa. Isama mo si Aaron at ang kanyang mga anak na lalaki sa pintuan ng toldang tipanan at maligo sila roon. Isuot mo sa kanya ang mahabang panloob na kasuotan at ang damit bago ang ephod at ang pektoral, saka itali ang pamigkis ng ephod. Isuot mo kay Aaron ang torbante at ikabit rito ang koronang kinasusulatan ng katagang inilaan kay Yahweh. Bilang pagtatalaga, kunin mo ang langis na pantalaga at buhusan mo ang kanyang ulo. Pagkatapos ni Aaron, ang kanyang mga anak naman ang iyong italaga. Isuot mo sa kanila ang mahabang panloob na kasuotan, itali ang pamigkis sa kanilang baywang, at ilagay ang torbante sa kanilang mga ulo. Sa gayon magiging pari sila sa bisa ng aking utos. Ganyan ang gagawin mo sa pagtatalaga kay Aaron at sa kanyang mga anak. Dalhin mo sa harapan ng toldang tipanan ang batang toro. Ipapatong ni Aaron at ang kanyang mga anak ang kanilang mga kamay sa ulo ng torong ito. Papatayin mo ang batang toro sa harapan ni Yahweh sa may pintuan ng toldang tipanan. Kumuha ka ng kaunting dugo nito at sa pamamagitan ng iyong daliri, pahiran mo ng dugo ang mga sungay ng altar. Ang matitirang dugo ay ibuhos mo sa paanan ng altar. Pagkatapos, kunin mo ang taba ng mga lamang loob, ang taba ng atay at ang 2 bato kasama ng taba nito, at sunugin mo sa altar bilang handog. Ang balat, ang karne at ang dumi ay susunugin sa labas ng kampo, sapagkat ito'y handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Kunin mo ang isa sa 2 lalaking tupa at ipatong sa ulo nito ang kamay ni Aaron at ng kanyang mga anak. Patayin mo ang tupa, kumuha ka ng kaunting dugo at iwisik mo sa gilid ng altar. Pagkatapos patayin mo ang tupa, hugasan ang mga lamang loob nito, pati ang mga paa, at ipatong mo ito sa altar kasama ang ibang bahagi nito at ang ulo. Sunugin mo ang mga ito sa altar upang ang usok nito'y maging mabangong samyo para kay Yahweh.
Kunin mo ang isa pang tupa at ipapatong din sa ulo nito ang kamay ni Aaron at ang kanyang mga anak. Patayin mo ang tupa at sahurin ang dugo. Pahiran mo ito ng lambi ng kanyang tenga ni Aaron at ng kanyang mga anak at ang hinlalaki ng kanang kamay at paa. Ang dugong matitira ay wisik mo sa lahat ng gilid ng altar. Kumuha ka ng kaunting dugo sa altar at kaunting langis na pantalaga. Iwisik mo ito kay Aaron at kanyang mga anak, pati sa kanilang kasuotan. Sa ganitong paraan, siya at ang kanyang mga anak, pati ang dakilang at ang kanilang kasuotan ay nakalaan lamang para kay Yahweh. Kunin mo ang taba ng tupa, ang taba sa buntot, ang tabang nakabalot sa lamang loob, ang taba ng atay, at ang dalawang bato kasama ang taba at ang kanang hita. Kumuha ka ng isang tinapay na hinaluan ng langis at isang manipis na tinapay. Ang mga tinapay na ito ay walang pampalsa at nakalagay sa basket na nasa altar ni Yahweh. Lahat ng ito'y pahawakan mo kay Aaron at sa kanyang mga anak upang ialay nilang bilang natatanging handog kay Yahweh. Pagkatapos, kunin mo ito sa kanila at sunugin sa altar sa ibabaw ng handog na sinusunog upang ang usok nito'y maging mabangong samyo sa akin. Kunin mo ang parteng dibdib ng tupa at ialay mo bilang natatanging handog kay Yahweh. Ito naman ang bahaging nakalaan para sa iyo. Ialay mo bilang natatanging handog ang dibdib at ang hitang para kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ito ay magiging tuntuning magpakailanman para kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ang mga bahaging nabanggit na para sa kanila ay mula sa handog pangkapayapaan ng mga Israelita. Pagkamatay ni Aaron, ang sagrado niyang kausuotan ay ibibigay sa kanyang mga anak. Ang kausuotang ito ang gagamitin nila sa panahon na sila ay italaga at buhusan ng langis. 7 araw na isusuot ito ng sinumang hahalili kay Aaron pagpasok nito upang maglingkod sa toldang tipanan. Kunin mo ang tupang ginagamit sa pagtatalaga at ilaga mo ito sa isang sagradong lugar. Ipakain mo ito kay Aaron at sa kanyang mga anak, kasama ng tinapay na nasa basket, doon sa may pintuan ng toldang tipanan. Kakainin nila ang inihandog para sa kapatawaran ng kasalanan ng sila'y italaga. Mga pari lamang ang kakain nito sapagkat ito'y sagrado. Kung hindi maubos ang tupa o ang tinapay, sunugon ito kinaumagahan at huwag kakainin sapagkat ito'y sagrado. Sundin mong lahat ang iniuutos ko sa iyo tungkol sa pagtatalaga kay Aaron at sa kanyang mga anak. 7 araw mo itong gagawin. Araw-araw maghahandog ka ng isang bakang lalaki para sa pagpapatawad ng kasalanan. Gagawin mo ito upang maalis ang kasalanan sa altar. Pagkatapos, buhusan mo ito ng langis upang maging sagrado. 7 araw kang maghahandog ukol sa kasalanan at pagtatalaga. Pagkatapos, ito'y ituturing na ganap na sagrado at anumang malagay rito ay magiging sagrado.
Ganito ang gagawin mong paghahandog sa altar araw-araw. Kumuha ka ng 2 tupang 1 taon ang gulang at iyong ihandog. Isa sa umaga at isa sa hapon. Ang ihahandog sa umaga ay samahan mo ng kalahating salop na pinakamainam na harinang minasa sa 1 litrong langis. Maglagay ka rin ng 1 litrong alak bilang handog na inumin. Ang ihahandog naman sa hapon ay samahan mo rin ng handog na pagkaing butil at inumin upang ang usok nito'y maging mabangong samyo para kay Yahweh. Ang paghahandog na ito ay gagawin ninyo habang panahon. Gaganapin ninyo ito sa harapan ko sa may pintuan ng toldang tipanan. Doon ko kayo tatagpuin. Doon ako makikipag-usap sa inyo. Doon ko nga tatagpuin ang mga Israelita at ang puok na iyon ay pababanalin ng aking kaluwalhatian. Gagawin kong sagrado ang toldang tipanan. Ganon din ang altar. At ibubukod ko si Aaron at ang kanyang mga anak na lalaki upang maglingkod sa akin bilang mga pari. Ako'y makakasama nila at ako ang magiging Diyos nila. Makikilala nilang ako si Yahweh, ang Diyos na nagligtas sa kanila sa Ehipto. Maninirahan akong kasama nila. Ako si Yahweh, ang kanilang Diyos. Consecration of the priest. Exodus 29 verses 1 to 46. This is what you are to do to consecrate them so they may serve me as priest. Take a young bull and 2 rams without defects. And from the finest wheat flour, make a round loaves without yeast, thick loaves without yeast, and with olive oil mixed in, and thin loaves without yeast, and brushed with olive oil. Put them in a basket and present them along with the bull and 2 rams. Then bring Aaron and his 2 sons or his sons to the entrance to the tent of the meeting and wash them with water. Take the garments and dress Aaron with the tunic, the robe of ephod, the ephod itself, and the breastpiece. Fasten the ephod on him by its skillfully woven waistband. Put the turban on his head and attach the sacred emblem to the turban. Take the anointing oil and anoint him by pouring it on his head. Bring his sons and dress them in tunics, and fasten cups on them. Then tie sashes, and Aaron and his sons. The priesthood is theirs by a lasting ordinance. Then you shall ordain Aaron and his sons. Bring the bull to the front of the tent of meeting, and Aaron and his sons shall lay their hands on its head. Slaughter it in the Lord's presence at the entrance to the tents of meeting. Take some of the bull's blood and put it on the horns of the altar with your finger, and pour out the rest of it at the base of the altar.
Then take all the fat on the internal organs, the long lobe of liver, and both kidneys with the fat on them, and burn them on the altar. But burn the bull's flesh, and its hide, and its intestines outside the camp. It is a sin offering. Take one of the rams, and Aaron and his sons shall lay their hands on its head, slaughter it, and take the blood and splash it against the sides of the altar. Cut the ram into pieces and wash the internal organs and the legs, putting them with the head and other pieces. Then burn the entire ram on the altar. It is a burnt offerings to the Lord, a pleasing aroma, a food offering presented to the Lord. Take the other ram, and Aaron and his sons shall lay their hands on its head. Slaughter it, take some of its blood, and put it on the lobes of the right ears of Aaron and his sons, on the thumbs of their right hands, and on the big toes of their right feet. Then splash blood against the sides of the altar. And take some blood from the altar, and some of the anointing oil, and sprinkle it on Aaron and his garments, and on his sons and their garments. Then he and his sons and their garments will be consecrated. Take from this ram the fat tail, the fat on internal organs, the long lobe of liver, both kidneys with a path on them, and the right thigh. This is the ram for the ordination. From the basket of bread made without yeast, which is before the Lord, take one round loaf, one thick loaf with olive oil mixed in, and one thin loaf. Put all this in the hands of Aaron and his sons, and have them wave them before the Lord as a wave offering. Then take them from their hands and burn them on the altar, along with the burnt offerings for a pleasing aroma to the Lord, a food offering presented to the Lord. After you take the breast of the ram for Aaron's ordination, wave it before the Lord as a wave offering, and it will be your share. Consecrate those parts of the ordination ram that belong to Aaron and his sons, the breast that was waved and the thigh that was presented. This is always to be perpetual share from the Israelites for Aaron and his sons. It is the contribution the Israelites are to make to the Lord from their fellowship offerings. Aaron's sacred garments will belong to his descendants, so that they can be anointed and ordained in it. The son who succeeds him as a priest and comes to the tent of meeting to minister in the holy place is to wear them 7 days. Take the ram for the ordination and cook the meat in a sacred place. At the entrance of the tent of meeting, Aaron and his sons are to eat the meat of the ram and the bread that is in the basket. They are to eat these offerings by which atonement was made for their ordination and consecration. But no one else may eat them, because they are sacred. And if any of the meat of the ordination ram or any bread in the loaf
is the left over till morning, burn it up. It must not be eaten because it is sacred. Do for Aaron and his sons everything I have commanded you. Take 7 days to ordain them. Sacrifice a bull each day as a sin offering to make atonement. Purify the altar by making atonement for it, and anoint it to consecrate it. For 7 days make atonement for the altar and consecrate it. Then the altar will be mostly holy, and whatever touches it will be holy. This is what you are to offer on the altar regularly each day. 2 lambs a year old. Offer one in the morning and the other at twilight. With the first lamb, offer a tenth of an ephah of the finest flour mix, with a quarter of a hin of oil from a pressed olives, and a quarter of a hin of wine as a drink offering. Sacrifice the other lamb at twilight with the same grain offering and its drink offering as in the morning, a pleasing aroma, a food offering presented to the Lord. For the generations to come, this burnt offering is to be made regularly at the entrance to the tent of meeting before the Lord. There I will meet you and speak to you. There also I will meet with the Israelites, and the place will be consecrated by my glory. So I will consecrate the tent of meeting, and the altar will consecrate Aaron and his sons to serve me as priests. Then I will dwell among the Israelites and be their God. They will know that I am the Lord their God, who brought them out of Egypt, so that I might dwell among them. I am the Lord their God. Ang altar na sunugan ng insenso. Exodus 30 verses 1 to 38. Gumawa ka ng altar na gawa sa akasya, na sunugan ng insenso. Gawin mo itong parisukat, 0.5 metro ang haba, gayon din ang luwang, at 0.9 metro ang taas. Ang 4 na sulok nito ay lalagyan mo ng sungay na kaisang peraso ng altar. Balutin mo rin ng purong ginto ang ibabaw, mga gilid at mga sungay nito. Kabitan ito ng argolyang ginto sa magkabilang gilid at sa ibaba, para pagsuotan ng pampasan na yari sa punong akasya, at babalutin din ng ginto. Pagkayari ay ilagay ito sa labas ng kortina ng kaban ng tipan at ng luklukan ng awa. Dito ko kayo tatagpuin. Tuwing umaga na aayusin ni Aaron ang ilawan, magsusunog siya rito ng insenso. Ganon din ang gagawin niya kung gabi kapag inihahanda niya ang ilawan. Patuloy ninyo itong gagawin sa lahat ng inyong salin lahi.
Huwag kayong magsusunog dito ng insensong iba sa iniuutos ko. Huwag din kayong magdadala rito ng handog na susunugin, maging hayop, pagkain, butil o inumin. Minsan isang taon, gaganapin ni Aaron ang seremonya sa pagpapatawad ng kasalanan. Ang 4 na tulis ng altar ay papahiran ng dugo ng hayop na handog para sa kasalanan. Gawin ninyo ito habang panahon. Ang altar na ito'y ganap na sagrado at nakalaan kay Yahweh. Ang buwis para sa templo. Sinabi ni Yahweh kay Moises, pagkuha mo ng census ng mga Israelita, bawat isa'y hingan mo ng pantubos sa kanilang buhay. Ihahandog nila ito sa akin para walang kapahamakang umabot sa kanila habang ginagawa nila ang census. Lahat ng mabilang sa census ay magbabayad ng kinakailangang timbang ng pilak ayon sa timbangan ng templo. Ang kinakailangang timbang ay katumbas ng 6 na gramo bilang handog sa akin. Lahat ng may 20 taon at pataas ay isasama sa census. Pareho ang halagang ibabayad na pantubos ng mayayaman at ng mahihirap. Walang labis, walang kulang. Lahat ng ibabayad nila ay gagamitin sa mga kinakailangan sa toldang tipanan. Ang halagang ibibigay nila ay pantubos ng kanilang buhay. At sa pamamagitan nito, maaalala ko ang mga Israelita. Ang palangganang hugasan. Sinabi ni Yahweh kay Moises, gumawa ka rin ng palangganang tanso at ng tansong patungan nito. Ilagay mo ito sa pagitan ng altar at ng toldang tipanan. Pagkatapos lagyan mo ito ng tubig. Ito ang gagamitin ni Aaron at ang kanyang mga anak sa paghuhugas ng kanilang paa at kamay. Kailangang sila'y maghugas bago pumasok sa toldang tipanan o bago magsunog ng handog sa altar. Kung hindi, sila'y mamamatay. Kailangan ngang maghugas muna sila ng paa at kamay upang hindi sila mamatay. Ito'y tuntuning susundin nila at ng kanilang lahi habang panahon. Ang langis na pampahid at ang insenso. Sinabi ni Yahweh kay Moises, pumili ka ng pinakamainam na pabango. 6 na kilong mira, 3 kilong kanela, at 3 kilong mabangong tubok. At 6 na kilong kasya ayon sa sukatang gamit sa templo. Pagkatapos kumuha ka ng 4 na litrong langis ng olibo. Paghalu-haluin mo ito tulad ng ginagawa ng mahuhusay na manggagawa ng pabango at gagamitin itong pampahid upang maging sagrado ang toldang tipanan at ang kaban ng tipan. Ganoon din ang mesa at lahat ng gamitin nito, ang ilawan at ang kasangkapang kaugnay nito at ang altar na sunugan ng insenso. Pahiran mo rin ang altar na sunugan ng mga handog at ang mga kasangkapan nito, ang palangganang hugasan at ang patungan nito. Ganyan ang gagawin mo sa mga kasangkapang nabanggit upang ang mga ito'y maging ganap na sagrado at magiging sagrado rin ang lahat ng maisagi rito. Pagkatapos, si Aaron naman at ang kanyang mga anak ang bubuhusan ng langis na ito
upang lubos na silang maitalaga bilang mga pari. Sabihin mo sa mga Israelita na ang langis na ito'y banal at siya ninyong gagamitin habang panahon. Huwag ninyo itong gagamitin sa karaniwang tao at huwag gagayahin ang paggawa nito. Ito'y banal at dapat na igalang. Ititiwalag ang sinumang gumaya nito at ang sinumang gumagamit nito sa mga dayuhan. Ang insenso. Sinabi ni Yahweh kay Moises, kumuha ka na magkasindaming pabango ng estakte, onese, galbano at purong insenso. Paghalu-haluin mo ito at gawing insenso tulad ng ginagawa ng mahusay na manggagawa ng pabangong inasinan, malinis at banal. Dikdikin mo ng pino ang kaunti nito at ilagay mo sa harap ng kabanang tipan sa toldang tipanan. Ituring mo itong ganap na sagrado. Huwag ninyong gagayahin ito kung gagawa kayo ng insenso na pansariling gamit. Aariin ninyo ito bukod tangi para kay Yahweh. Ititiwalag ang sino mang gumamit nito bilang pabango. The Altar of Incense. Exodus 30 verses 1 to 38. Make an altar of acacia wood for burning incense. It is to be square, a cubit long and a cubit wide, and 2 cubits high. Its horns of one piece with it. Overlay the top of all sides and the horns with pure gold, and make a gold molding around it. Make 2 gold rings for the altar below the molding, 2 on each of the opposite sides, to hold the poles used to carry it. Make the poles of acacia wood and overlay them with gold. Put the altar in front of the curtain that shields the ark of the covenant law. Before the atonement cover that is over the tablet of the covenant law, or I will meet you. Aaron must burn fragrant incense on the altar every morning when he tends the lamps. He must burn incense again when he lights the lamp at twilight, so incense will burn regularly before the Lord for generations to come. Do not offer on this altar any other incense or any burnt offerings or grain offering, and do not pour a drink offering on it. Once a year, Aaron shall make atonement with his horn. This annual atonement must be made with the blood of the atoning sin offering for the generations to come. It is mostly holy to the Lord. Atonement money. Then the Lord said to Moses, when you take a census of the Israelites to count them, each one must pay the Lord a ransom for his life at the time he is counted. Then no plague will come on them when you number them. Each one who crosses over those already counted
is to give a half shekel, according to the sanctuary shekel, which weighs 20 gerah. This half shekel is an offering to the Lord. All who cross over, those 20 years old or more, are to give offering to the Lord. The rich are not to give more than a half shekel, and the poor are not to give less than when you make the offering to the Lord to atone for your lives. Receive the atonement money from the Israelites and use it for the service of the tent of meeting. It will be a memorial for the Israelites before the Lord, making atonement for your lives. Basin for washing. Then the Lord said to Moses, make a bronze basin with its bronze stand for washing. Place it before the tent of the meeting and the altar, and put water in it. Aaron and his sons are to wash their hands and feet with water on it. Whenever they enter the tent of meeting, they shall wash with water so that they will not die. Also, when they approach the altar to minister by presenting a food offering to the Lord, they shall wash their hands and feet so that they will not die. This is to be a lasting ordinance for Aaron and his descendants for the generations to come. Anointing oil. Then the Lord said to Moses, take the following fine spices, 500 shekels of liquid myrrh, half as much, that is 250 shekels, of fragrant cinnamon, 250 shekels of fragrant calamus, 500 shekels of cassia, all according to sanctuary's shekel, and a hin of olive oil. Make this into a sacred anointing oil, a fragrant blend, the work of a perfumer. It will be sacred anointing oil. Then use it to anoint the tent of meeting, the ark of the covenant law, the table and all its articles, the lampstand and its accessories, the altar of incense, the altar of burnt offerings and all its utensils, and the basin with its stand. You shall consecrate them so they will be most holy, and whatever touches them will be holy. Anoint Aaron and his sons and consecrate them so they may serve me as priests. Say to the Israelites, this is to be my sacred anointing oil for the generations to come. Do not pour it on anyone else's body, and do not make any other oil using the same formula. It is sacred, and you are to consider it sacred. Whoever makes perfume like it and put it on anyone other than a priest must be cut off from their people. The incense. Then the Lord said to Moses, take fragrant spices, gum raisin, onycha, and galbanum, and pure frankincense, all in equal amounts, and make a fragrant blend of incense, the work of a perfumer. It is to be salted and pure and sacred. Grind some of it to powder and place it in front of the ark of the covenant law in the tent of meeting, where I will be with you.
it shall be most holy to you. Do not make any incense with this formula for yourselves. Consider it holy to the Lord. Whoever makes incense like it to enjoy its fragrance must be cut off from their people.